dyan, maayos dyan sa maayos dyan sa road safety. Saan ba ang ruta mo? Pa Pennsylvania ako, brother. So dadaan ka dito? Yes, brother. Ay baka pwede mo akong madalaw dito. Pwede. Naboboard na ako dito. Pwede, brother. Pwede. Naboboard na ako dito. Pwede kitang dalawin dyan. Basta pag nakaano ako dito, tetextan kita. Sige. Para kahit papaano makapapicture ako sa iyo Inggitin natin si Erwin. Sige. Sige, brother. Ayos siya, tama. Hello, bye. Bye. Ano stepping dia? Dapat ka live load. Live load na. Padung mo ni sa US ba pero dili ako kinahanglan ba ako mo kana ni mo send na ni. Kung ganahan ka, imo lang andamon, mag-send ka sa kuan sa kanang pop sticker. Okay. So picturean ni ko ni tanan gyapon. Para ang sunod driver wala na siya kuan. Mo lagi na ilaingon, di ba? Kita ka sa gate, you are always the next driver. So para hanay na ba? Para ang sunod driver maka event po siya para sa imo, iapod ng buhaton para mo biya ning gibuhat sa katong kuan giandam daan. Nandito ako sa Rothsay, Minnesota. Bali sa unahan ay Fargo, North Dakota na. Ako ay na ubusan ng oras yung 70 hours ko. Kaya ako ay mag 34 hours reset, parang ito yung weekend ko. Naubos na yung 70 hours ko after 7 days. Kaya kailangan kong mag-stop. Ang plano ko sana kagabi sa Flying J sa Fargo, pero ang oras ko hindi na aabutin. Out of hours ako, ma-violation. Sa trip planning ko, ako ay aabot sana doon, pero doon pa sa may after Minneapolis, may traffic kasi doon, may aksidente kasi parang nagbuhos ang snow kagabi, kaya na delay yung takbo ko, yung speed ko hindi ko na ma-100, mga average na lang kami 80, minsan hinto, kaya ang oras ko hindi na aabot doon sa Fargo, kaya hanggang dito na lang. Hindi ko alam ang truck stop na to. Nagpapasalamat ako, shout out kay Joel at saka kay Carlito. Sila ang nagsabi sa akin na merong truck stop dito na pwede akong mag-reset. Si Joel kasi kahapon, same way kami. Siya ay nauna sa akin ng 3 hours. Pauwi siya ng Calgary, pero ito rin ang nadadaanan niya. Kaya siya ang tagabato sa akin ng information. Sabi niya, pre, sa Fergus Falls nagbuhos ang snow. So nandun pa ako sa malayo, nandun pa ako sa may Wisconsin, nagbabato siya sa akin ng information. Yun ang kagandahan, no, pag may yung Pinoy na counterpart mo, tapos same way kami, siya ang tagabato sa akin ng information. Tapos nagkwentuhan kami, yun nga, saan ako mag-reset. Sabi ko sa Flying J sana, pero hindi na ako aabutin yung oras ko. Sabi naman ni Joel na dito daw, kasi nung papunta pa siya ng Wisconsin, dito siya natulog nung like 4 days ago. Kaya nabigyan ako ng informasyon, nabatuhan ako ng information ni Joel. Tapos original na plan, ako talaga ay mag-reset sa yung 36 hours reset sa Winnipeg, pero na delay ako dun sa Lima, Ohio sa pick up ko, kaya hindi na ako umabot ng Winnipeg. Ito yung Rothsay truck stop, pakita ko. Tahimik dito. Yan bali nandun yung parang tindahan, yung CR, yung shower doon. Tahimik dito. Mamaya, maganda ang panahon, +5. Mamaya mag-jogging ako dyan. Sa 34 hours reset, kasi nandito ako sa US, 34 hours ang reset. Pag nasa Canada, 36 hours. Kaya make myself busy na lang, no. Nag-edit ako ng mga video ko. Pag sumasakit na yung ulo ko sa kaka-edit, higa ako. Tapos pag na-bored na naman ako maghiga, kanina nag-vacuum, nag-sanitize. Parang busy lang. Bukas ng umaga,
pag 34 hours ko, mga 6 o'clock ng umaga, ako ay mag-proceed na sa Winnipeg, Manitoba. From here, mga 4 hours na lang, i-drop ko ang trailer ko doon sa yard namin sa Centerport. May load na ako pa uwi ng Mississauga sa home terminal ko. Via Canada na, Highway 17. Mga 2 days ang biyahe. Ngayon ay Monday, Tuesday bukas, Wednesday night or Thursday early morning, nandun na ako sa Mississauga. Ang kanon. Ay, kani. Kani. Kani akong paniod to. Sardines, gimingaw na ko ani. May mga stock ako dyan ng mga dilata, mga pang survival na pagkain. Oh. Ito yung buhay ng tracker. Ito yung rice ko. Uy. Oh, nag-warning. Paanda rin natin. Warning, di kaya ng inverter. Ito kasi oh, mag low voltage. Yan. 14 volts na yan. Kasi mga more than 12 hours na to hindi umaandar. Siyempre yung battery niya bumaba na yung karga. Kaunta. Lamia sa mega sardines oy. Mingaw na ko ani ba? Kanang parisan ni siya og kuan, kanang udong tinapa. Kanang ingon nila nga utin og boto. Udong, tinapa og bugnaw tubig. Mao na siya utin og boto. Kung sa imong pagkaon ba? Utin og boto. Tama na. Udong, tinapa og bugnaw tubig. Utin. Hello, good afternoon. How can I help you today? I have a question about the reset hours. My 70 hours is already done since last night. So now I'm here in the US doing my 34 hours. So my question is it fine that I'll do the 34 only, not 36? Because I am heading to Canada, to Winnipeg. No, you have to do 36 to come to Canada. Now you have two options. Two options are one, you do the 36 so that you're legal in Canada, or at midnight tonight you're going to get 11 hours and 15 minutes back on your cumulative clock, and at midnight Tuesday going into Wednesday you'll have 9 hours and 26 minutes available to you. No, I don't want to use that. I'm going back to Mississauga. I want my full hours, 13 hours a day. Yeah, then you have to do 36 though. Then. I see. Okay, because in my understanding, you do 34 when you're in US. So Yeah, but the minute your salary switches to Canada, like when you cross the border at Windsor, for example, yes. it'll automatically say you're in violation. Okay, thank you, ma'am. So I'll do 36 hours. Okay, perfect. Thank you very much. Bye. Have a good day. Bye-bye. Bye. Na-confuse kasi ako na kasi dito sa US dapat 34 hours lang. At least 34 hours ang reset. Sa Canada 36 ko. Ngayon, sa confusion ko, tinawagan ko ang safety sa e-logs namin kung ano ba talaga ang ilang oras ba talaga ang dito i-reset. So sinabi niya is 36 dapat kasi ako ay pupunta sa Canada. Kasi kung 34 hours lang daw ako mag-reset, good ako sa US lang na biyahe. Pero since ako ay tatawid ng Canada, pagtawid ko daw doon at 34 lang ang na-reset ko, ako ay magka-violation. Clear na sa akin ngayon na dapat 36 hours. So instead na alas 6 ako bukas, yung sa computation ko na maging 34 hours ako sa alas 6 bukas, alas 8 na bukas ang alis ko, 36 hours. So yun no, yun ang kagandahan. Pag may mga confusion ka, may tanong, tawag ka lang sa kung anong department ang maka-address sa mga question mo. Ayos.
everyday cook. Ano? Duta oy. Pero mag-coke ko 2 can lang sa isang linggo. Nidelimit ko. Sinong sa Pilipinas, everyday talaga. Tapos maraming ice. Pero dito limit na. Ito maliit nga lang oh. Kaya sa mga aspiring tracker dyan, mga nagbabalak, mga pamilyado no, may mga asawa, may mga anak, importante talaga na bago kayo mag-decide na mag-push through sa tracking ay dapat konsultahin nyo si Mrs. Kasi importante talaga ang support ng mga Mrs. sa isang tracker. Kasi katulad ngayon, Lunes, bali Saturday, Sunday kahapon, ngayon Lunes, ako ay wala sa amin. Nasa labas po ako. Ito, reset ako 36 hours. Parang weekend ko, nandito ako sa labas. Kasi may mga family na parang hindi mag-work ang ganitong sitwasyon. Hindi pwedeng malayo si Mister. Kasi nga basta may mga maraming factors. Kaya before kayo mag-decide na magpatuloy sa gusto nyo mag-tracking, before kayo papasok sa school, kasi ang school ay mahal, mga average 7,500 to 10,000. Bago kayo maglabas ng pera para ibayad yan, dapat may parang blessing kay bossing, kay Mrs. na suportado ang pagiging pagka-tracker mo. Ako, talagang supportive si bossing. Kaya diretso-diretso. Pag plano pa lang na ako, suportado kaayo ko ni Mrs. Kaya diretso-diretso. Tanan, nakita man ninyo sa mga previous vlog ko, mula sa mga gamit ko lahat, si bossing ang bumili. Sa mga GPS, sa CB radio ko, sa mga dashcam, lahat, yung mga sa coffee mug ko, sa mga rice cooker, may kuan pa nga dito, frying pan na yung isaksak, hindi ko pa nagamit, nandun nakabox lang. May cooking oil ako dyan, lahat nagamit. Kasi nung pagbigay sa akin ng first truck, yung first truck ko, yung luma na Volvo, talagang pinuntahan pa namin yung truck, kami ni Mrs. kasi siya ang nag-set up sa lahat ng mga gamit. Ako, pagka-rota ko ng first day, drive na lang ako, naka-prepare na lahat yung kung saan yung mga gamit na lagay. Sinanitize pa ni bossing, kami dalawa. Kaya importante may support ang family, si Mrs. I-94 going east, papunta ka ng Minneapolis, Illinois, Wisconsin, papunta ng Toronto, Canada, papunta ng North Dakota, Fargo sa unahan, papunta ng west, Colorado, Vancouver, pa Winnipeg din, papunta dyan. Dyan ako dadaan bukas. So guys, may bisita ako. Palagi na kaming nag-meet nito. Ngayon nag-meet na naman. Ito guys, oh. Shout out kay Brad Carlito. Hello, hello! Yan. Siya ay taga Winnipeg. Palagi na kaming mag-meet up.
Kasi Yes. nakikita namin sa 360, nakita niya ako na nandito ako Nandito nag-reset. siya. Si Brad Carlito din ang nagsabi na dito ako mag-reset. Kasi Yes. baluarte nila to. Kabisado natin to, kabisado Oo, natin. so kung ako ay naruta dito sa baluarte nila, sa kanila ako nagtatanong kung saan ako mag-reset, saan ako magpapahinga. Yung Yun. sa Walmart din, dyan sa unahan sa Fergus Falls, sila din na nagsabi sa akin, sila ni Brad Erwin. Shoutout sa'yo, Brad Erwin. Brother, Oo. inggitan lang. Nasa Iowa si Erwin. Aywa ako. Kaya Erwin, nagkausap kami ni Brad Carlito kanina. Sabi ko, dalawin mo naman ako dito kasi na-board na ako dito. 36 hours eh. Pero balita ko, pupunta ron ng ano to, Ashley. Uy, Ashley. Ay, wala. Alam na. Niloloko nyo ako eh. Wala dun sa Ashley. Tataba. Sabi nga ni Brad Joel, nagpunta siya kahapon. The other day. Ano oras ba siya dumating doon? Linggo yun eh. Ay, wala. Oh, wala. Kaya- Mataba daw. Mataba yung nandun. Wala. Pero si Brad Carlito, meron siyang magandang talagang May meet proof doon. tayo dyan, may Oo, proof may tayo proof. dyan. Alright, so nandito kami sa Rothsay, Minnesota. Minnesota. Sa Arco. Ano? Yes. Arco. Yan. Yan. Si Brad Carlito ay papunta ng Pennsylvania. Pennsylvania. Ilang oras po ba yan? 1,200 miles pa from here. One to, ang layo. Okay, so yun lang ang buhay trackers. Nag-meet up kami. Yan ang masarap. So ako naman papunta sa terminal nila sa Winnipeg bukas. Siya naman pa Pennsylvania. Pero after Pennsylvania, saan Wala siya? pa, wala pa. Wala pa. Baka ikaw ay Baka- mapunta ng Mississauga. Malamang, malapit yun eh. 5 hours away yun doon eh. Alright. So mga proud Shout out sa Filipino. mga Pinoy trackers dyan. Mga Pinoy trackers, mga mabuhay tayong lahat. Yes. Kuya Jun. Si Brother Jun, Kuya Jun. Kuya Jun. Penner. Oh. Mr. Mascardo. Alright. Si Prexy, yung bago nating driver. Si Prexy. Prexy Santos. Ingat-ingat, Prexy. Ingat, brother. I hope mag-meet din tayo. Yes. Tomorrow, magkikita kayo kasi ano lang siya. Si ride truck niya, regional lang si Prexy bukas. Magkikita kayo dun sa terminal. Okay, Prexy. Hope to see you someday over the road. Yun lang. Ayos na. Shout out kay mga kasama natin, si Brad Joel, Yes, Joel. si Aaron, si Lloyd, Aaron and Lloyd. si Prexy. Oh, and Armando. Armando. Archie, big brother. Ingat. Yun lang. Ingat mga brother. Hindi yan sa ano? Sa Labs 200. Big, dashcam? Gusto mo? Bili ka nung Nexar, yung sa Facebook. Nexar. Nexar. Magkano yun? Mga 180 ganyan. Pero maganda siya, nakikita ko sa... 180. 8,000 ang Yeah. Wala yan. 200. Hindi kasi, Mga candy. Gusto mo candy? Candy hindi, gusto mo? madami ako. Marami na. Dami yung candy, dami yung candy. Sige brother, ingat. Mamimiss kita. Oo nga brother. Ingat brother. Sige brother. Ito guys, malapit nang magka 34 hours. Tingnan nyo yung 70-hour duty, yung sa baba. Bibigyan na ako ng panibagong 70 hours after 34 hours yung clock natin. Pag makompleto ang 34 hours na reset dito sa Amerika, bibigyan tayo ng 70 hours for the new cycle. Yung 11:28 na yan, recap hours yan. Yun ang on duty hours ko last Monday nung first day ko. Yan, malapit na. Magiging 70 yan. 59. Ngayon. Na-delay lang. Yan, 70. Pero, hindi pa ako tatakbo kasi pupunta ako ng Canada. Kailangan 36 hours. Hintayin ko pa ang 2 hours para mabigyan ako ng 70 hours ng Canada. Sa USA, dapat 34 hours lang ang reset para mabigyan ka ng 70. Sa Canada, 36 hours. Kaya hintay-hintay pa ako ng 2 hours.
30 minutes na lang at ma-hit ko na ang 36 hours reset requirement para mabigyan ako ng 70 hours sa Canada. Shout out nga pala kay Hector at saka kay Washington ng Big Freight. Kanina galing ako doon sa nagtapo ng basura, on the way ko dito sa truck. Tinawag nila ako, kumakaway-kaway sila. Nandun sila sa unahan kanina, umalis na eh. Pagkita ko na Big Freight, alam ko na Pilipino. Nung nilapitan ko sila, sabi nila, parang MTV! Nanonood pala sila sa videos ko, na-recognize po nila ako. Kaya nilapitan ko sila, naggawa kami ng konting video. Kasi po, gusto ko talagang matanong sila tungkol sa yung pagpunta nila dito sa doon sa Canada. Nasa US pa ako eh. Sila ay galing ng Mercan. Kaya sa mga makapanood nito, sa mga nagtatanong palagi sa akin paano pag-apply, yun po, si Hector at saka si Washington, tinanong ko sila kanina. Sila po ay galing Mercan. Ang sabi nila is may 3 years ka na continuous experience, tapos currently nagda-drive ka itong sa 3 years. Kailangan mong ipasa ang IELTS. Si Washington, siya ay galing Pilipinas. Doon siya nagka 3 years sa experience, tapos first time niya palang nag-abroad sa Canada. Si Hector naman ay galing sa Saudi ba yun? Oo, so mga experienced driver sila. Sila ay papunta ng Iowa, galing sila ng Calgary. Maganda no, nagkikita-kita sa mga truck stop. Hindi natin inaasahan na may mamit tayo ng mga Pilipino, mga trucker. Kahapon, dinaanan din ako ng kasama ko dito sa Minnesota, Rothsay, Minnesota. Shout out sa'yo, Washington at saka kay Hector. Ingat sa pagbibiyahe nyo. Ako ay na ready na. Tapos na akong nag-pre-trip lahat. Hinihintay ko na lang ang 25 minutes to go para ako ay pwede nang magpatuloy sa aking biyahe. Papunta po ako ng Winnipeg. Maraming salamat sa lahat. Maraming salamat sa pagpapanood. Keep safe, drive safe, keep on trucking, and see you in my next video.